Okay, 1, 2, 3, start! Pululoy! Red Bull na! Start na! Hindi mo na! Hindi kaya! Tapos na eh. Tapos! 2, 1! Umigaga! Umigaga tayo na mo, umigaga! Bakit tayo yung punishment nito, boss? Dapat lubog ka, Kurt! Dapat sa linggo! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. By the way, it's your boy. This is Boss Jupil J of Jupils. And for today's video mga boss, may gagawin kaming bagong content ngayon. And yes, kasama ko nga pala si Kurt at saka si Lloyd. Yo, what's up mga Lloyd Natics? Ito si Kurt. And handa na ba kayo? Oo, boss. Handa na. Okay. Itong gagawin namin mga boss. Ginawa namin itong bathtub na nilagyan namin ng tubig. Tapos lalagyan namin ng mga cube ng ice. Ito, napakalamig na mga boss. At gagamitan namin yung kutsilyo para ano yung gagawin natin doon? Pino-pino. Pino-pinohin natin siya. So, ikaw na lang siguro gagawa, Boss Lloydski. So, bago po natin sisimulan itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe natin ang YouTube channel ni Boss Lloydski. Ilagay ko lang ang link sa description. Okay mga boss, start na tayo. Pino-pinuhin mo yan, Boss Lloydski. Ay. So, handa ka na ba, Boss Lloydski? Oo, boss. Paano yung mukha ng handa? Ang ano, boss, ang ginawa, boss, kagaya ng ano, boss. Kagaya Kagaya ng- ng relasyon nito. Napaka-cold na ng relasyon nyo. Relasyon nyo ni sino? Relasyon ni Kurt. Relasyon na ito. Napaka-cold na. Ayan. Baka masiro yan. Baka masiro yan. Ba, ikaw naman ano, maghawak, eh. Ito na. Dulo na lang. Dulo na. Dulo na lang. Dulo na. Ito pa. Ito pa. Tunga-alig. Ayan pa. Ha? Tunga-alig. Suka tunga. Ayan. Uy, baka ano yung ano nyo. Ano mo lang? Yung isa. Lagi ay, kapari ko slow naman ay yung ano. Mukhang nanlalamig na Boss Lloyd. Yeah. Ang ginawa, boss. Hindi na. Bog. Wow, di! Bunod na lang eh. Handa ka na ba, Boss Lloydski? Handa na, boss. Ikaw, Court, handa ka na ba? Bunod yung ayos. Parang ano, boss. Nasunod na mga trick nyo ah. Parang kulang, boss. Oh, bakit? Bakit kulang? Kulang yung ano, ang ginawa. Akala ko kulang siya. Ayos lang yan. Undan. Okay lang yan. Undan sa mga. Oo. Tignan mo na yan. Yung... Di, giginaw pa yan, Lloyd. Ha? Giginaw pa yan. Ang laki pa niyan eh. No? Oo. Ay, hinom eh. Hindi, hinom. Ano, check ko Uy! No? Excited na si Kurt. Excited na siya. Ayan guys, dinagdagan namin ng maraming yellow. Para mas malamig talaga. Kasi yung tubig medyo nakunan yung tubig. So ito mga boss, ang gagawin namin ay nakahanda na po yung bathtub namin dito sa likod. And handa na ba kayo sa stream? Ay, bakit? Sana. Ang gagawin namin ngayon ay ang Extreme Bathtub Ice Challenge! So ayan, tatanungin ko kayo, handa na ba kayo sa gagawin natin ngayon content? Handa. Bakit kayo natatawa? So dala Kasi ka. ang ano, kasi ang ginawa ko. Bawat isa sa amin ay lulubog dito sa bathtub na napakalamig na tubig dahil sa napakalaking ice na binili namin. Ito yung ice. So napakarami nito at napakalaki niyan. 5 cube ng ice.
kung sino po yung pinakamatagal sa paglubog dito, kung sino yung pinakamatagal, siya yung panalo. Tapos yung dalawang matalo ay may punishment po kami na dudumihan namin ang mukha gamit ang harina. So ayan just for fun lang tong content namin tong mga boss kasi namimiss ko yung mga June Fanatics dyan na sabi na nila sana po may bago po kaming vlog. Pero ngayon gagawin namin tong challenge na to dahil sa request nyo. Tapos ang susunod challenge gagawin ay cook challenge mo. Tapos dito mo ilagay yung cook. Okay, joke lang. Okay mga boss, let's go! Maiba taya. Ay, ikaw muna! Balik mo sa Ryan, okay, sana lang! Siya yung una, tapos sino yung sunod? So, bato-bato tayo. Bato-bato-pick. Wala ka na! Bakit kaya mo? Ikaw yung una. Bato-bato-pick. Ang daya ni Kurt. Bato-bato-pick. Talo ka! Ano yung pangalawa? Maunda ka na mas nun. Sige. Nagda ka na ba, Boss Lloyd? Hindi, boss. Sige, ikaw na mauna, Boss Lloydski. Ano gusto mo? Swap tayo. Giswap tayo, Ako na. Sige, ako una. Mag-swap kami ni boss mga master. Swap na lang. Ako na lang yung una kasi napakainit na talaga. So lang. Ano, ang timer. Nasa timer dyan, timer. Okay na ba? Okay na yung timer. Wow! So, baka may pera dito sa bulsa ko. Pera? Puta na lamig! Okay, 1, 2, 3, start! Pululoy! Red Bull na! Red Bull na sila! Ayan ko! Red Bull na sila! Udah bisa murah na skula! Nagluto na! 1 minute. Oh my God! Ano yung mga malalamig oh? Promise. Stop. Then, stop. Then, ano? Parang nasa finisher ako, promise. Hindi nagabiro yun eh. Oo. Lamig talaga. Ready na? Let's go! Dami, dagan ito ligyan niya. Ayun o. Parang manuntok si boss. Ayun! Stop! 1 minute and 40 seconds. Tayo ka na boss. Napakalamig eh! Grabe talaga, Boss Lloyd. Ngayon ko palang na-feel na parang nasa Amerika ako. Parang nasa Antarctica. Paano na yan? So ano? Ikaw na. Good luck na lang sa akin. Handa ka na ba? Handa na boss. Ay, maghugas mo na siya ng kanyang paa. Let's go na! Sana madaya si Kurt. Medyo konti na lang yung ice. Ganda na Let's lang go! para hindi umapaw ulit. Pa lang ang ginaw na. Oo. Sige na! Start na! Hindi mo na. Kaya mo yan! Hindi kaya. Okay. Start na! Tiga! Uy! Baka umapaw! Boss, di ba? Tiga! Kamura! Boss, ang ginaw. Sabi ko sa'yo, hindi dito eh! Sabi ko sa'yo, hindi dito eh! Napaka ginaw, boss. Let's go! Lagay mo yung ice sa ano, ayan. Ayan. Boss. Ginaw, boss. Dahan-dahan na para hindi umapaw. Ayaw. Hindi ko yung uuwi. Ayaw. O, wag muna. Ayaw. Okay na yan, meron na yung... Okay na. Play. Start. Dahan-dahan na. Oh, yeah.
nasaan niya? Hindi na kaya, boss. Paano kaya pag nandito pa si Darwin, no? No? Surrender ka na? Ilan segundo sa kanya? 20 seconds lang. 20 seconds lang? Okay. Wait mo Maghanda naman, ka Boss na. Lloyd. Kamusta, Boss Lloyd? Grabe. Napakaginaw. Napakagina. First time mo ba ito? Ayos Hindi, boss. First time maligo ng merong ice. Oh, grabe talaga eh. Parang nasa Amerika, di ba? Oo, boss. Okay lang yan. Pero secret na naman. Next. Ang daya mo kung parang mo. Kaya napakadaya talaga ni Kurt. Napakadaya na po. Okay, let's go. Okay. Ano ang ito? Sige. Let's go. 3, 1, 2, 1. Migaga! Migaga, tangin na mo, migaga! Astig! Uy, dapat lubog ka! Lubog ka, Kurt! Ano mo? Lubog ka muna, Kurt! Lumubog ka, mamayos! Tama ako sa Kurt! Dapat nakahiga ka! Lumubog ka naman! Pahigain mo! Kaya sa kahiyan yan! Yan, sige pa! Sige pa, higa pa! Yan! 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 Yes! Lumubog ka yan! Look! Dugoy sa mga Lubog, Kurt! Lubog ka! Lubog, Kurt! Ay ka! Palubugin mo siya! Ayan! Yan! Yan! Diyan ako! Ay! Yung talaga yung tubig ba? Oo. Sige na! Dapat sa liig mo yung tubig. Sige Yan. Ang yung katawan ko. Ilang minuto na. Ram! 1 minute na! 1 minute na. Ano, bakit tayo punishment nito, boss? Dapat lubog ka, Kurt. Dapat sa liig ka. Parang malamatog na! Nasa freezer. Hindi ka doon wag bro. Dito pa tayo. Bro, magbus na Ya kung lawan ako ng printe. One! And let's go! Eh, sikat atin. Isa lang! Lubog ka muna, Kurt. Lubog ka! Lubog ka. May dugo! Daya naman ni Kurt. Dapat nasa liig. Hanggang sa liig lang. Para kay isda. Minuto na. No, paano tayo? Talo tayong dalawa! Good, congrats kay Kurt. Hindi na basta push! Okay na yan, Basta! talo 1 siya. minute, basta! Oo, mag 2 minutes na sa kanya, mag 2 minutes na. Anong nasabi mo? Salamat, Chappy. Ang isog! Masag kami ba eh? Ikaw ka diyan! Nice content! Sila! Ikaw na naman, Boss Loyalty. Kilala mo ba si ano boss? Si ano si Anonymous. Hindi na, hurutasan ni boss! Dapat paubos yan. Okay lang ako. Wesaki. Masakit! Oh! Masakit! Kasi kami yung tatlong tao. Dapat kasali ka na rin. Dito ka, kasali ka. Okay. Go. At yun na ngayon mga boss, hanggang dito na lang
naman tong simpleng vlog na to. Hindi naman to simple, napaka-extreme na tong vlog na to. At napakalamig. Maraming salamat talaga sa lahat ng mga God Natics, Lloyd Natics, and Junfil Natics, sa lahat ng mga nanonood ng simpleng vlog na to. Ang extreme bathtub ice challenge! Kamusta yung ano? Masaya ba? Damay ako boss. Nadamay si Kurt, pero napakasaya ng content namin ngayon. Another bonding na naman, di ba? At syempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto mo pa-shoutout? Shoutout nga pala kay Cherry May Ligapa, Sunshine Umpad, Laila Torion, Ana Jen Sartaguda, Mariolyn Sumanting, Paula May de la Cruz, Melanie Bantulay, Glyza Lanyo, Bonadel Rosario, Rigi Diaz, Ateya Katekesta, at ang pinakahuli, si Dayan Sibayan. Okay, hanggang dito na itong vlog na to, at bago po natin tapusin itong vlog na to, sa mga gusto dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig, pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd Ski. So yun, subscribe nyo ang aking YouTube channel, Lloyd Tagoy. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para more update sa susunod kong videos. Okay, yung kay Kurt. Wala pa. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in the next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.